Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga araw. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ang tibok ng aking dibdib, habang ang eroplano'y palapit ng palapit sa bayan kong kay tagal ding hindi ko nasilip. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, ito